Keng gulot na ring makuling makeup at bonggang imalan, era naman nasa likod ng Kapampangan drag queens ni kapag kakasakitan at amo na karelang daranasan. Kalupa na amo kanuning pagpapaliwanag keng karelang pamilya nung bakit pinilirang luba ng drag scene. 5 kami magkakapatid sa pamilya namin. Isang lalaki lang ako bunso. Tapos, nakakatawa pa doon, pinag-pray pa ako ng tatay ko sa simbahan. Para lang, kasi nga, di ba yung mga anak niya babae, tapos nagkaroon ng lalaki. Ayan, para sa madaling salita, naloka siya kasi, bakla. So, yun nga. So, nung una, mahirap tanggapin kasi, yun nga, born again Christian din kami, which is United Pentecostal pa. Yun nga. So, mas mahirap sa kanila matanggap na nagdadrag ako, nagko-cross-dress ako. Pero, nung sinabi ko naman na, ito kasi gusto ko simula bata ako. Kasi dito ko nalalabas lahat ng mga fantasy ko sa buhay, gano'n. Kasi ako kasi yung taong mahilig mag-fantasy, tapos may corona nga ako. So, yun, nung una talaga mahirap, pero nung mga bandang huli na, natanggap naman na nila. Tsaka nagiging proud naman namin sila sa akin, especially sa mga ate ko talaga. Maragulya naman kanong factor yung pangapatriarkal na ring lipunan nung bakit dakal pamuring tao yung ali makaintindi ka ring drag queens. Ang Pampanga very patriarchal, na parang kung may anak akong straight, tapos tambay lang siya, pero may anak akong bakla na overachiever, mas gusto ko pa rin yung anak kong lalaki na tambay. Ganun yung setup natin dito sa Pampanga, unfortunately. Pag dumalaki yung mga spaces na meron tayo that represents queer people and queerness in general, mas nagkakaroon tayo ng power to tell people na wala tayong pinagkaiba. Gender lang yung preference lang natin kung sino yung magiging love of our lives natin. Pero in reality, pare-pareho lang naman din tayong tao, pareho tayo ng skills, pareho tayo ng passion in life. Sumangid na nini, mamagnasa la kanuring miyembro na ng Ballet de Pampanga at dakala pa rin makiyabay king karelang performances at mas antinjanda pa rin memalen ing malala makabalduga ning brag. Napakaliit pa din at very limited, unfortunately, pa rin kami sa bar setting. At yung mga bars kasi na pinagpa-performan namin, labeled talaga siya as safe spaces para sa queer people. So parang dun sa mga pinaglalagian naming mga places ngayon, respetado talaga kami. At alam yung mga boundaries, limitations, kung paano yung interaction namin. Siguro mag-uumpisa yung conversation na yan kapag nag-expand ang drag at saan pa mga avenues nakikita ang drag. Ing pangarap na rin drag queens para king safe space at acceptance king lipunan kasing tingkadala kanuring sulod ng imalan at koloreti. Ing teacher/drag queen ay sedu sa Hex, masayaya kanung tanggap at antinjandering kanyang estudyante. Sa totoo lang yung mga bata kasi ngayon, no? Marami na silang alam. Like, hindi na sila nagugulat sa kung ano nakikita nila. And actually, may say sila sa kung anong outfit ko, anong piyesa ko, anong nasabi ko. May masasabi sila. Kaya, I'm so happy kasi young minds, no, napaka-accepting na nila and very open yung pag-iisip nila, no? Wala sa kanila yung pagdi-discriminate. Never have I felt that. Sa aking mga co-workers, actually, full support pa sila sa kung anong meron ako, yung principal ko, lahat sila, full support sa kung ano man ang ginagawa ko paggabi. No? But of course, syempre, I also have my limitations. Like, hindi naman ako siseduce sa Hex pag nagdi-discuss ako. So, iba ang setting ko sa bar and sa school. So, yun. So, may limitations din naman. Manuala lang kanuring miyembro ng Ballet de Pampanga ang maragulang potensyal de Kapampangan drag queens at lakwas pang masenso yung drag scene keti probinsya. No ka rin naman kanumunta, makatatak na yung pagkakapampangan at gambulanda ing tunay rasunong bakit lamay gumpisa king art of drag. Pero nung alay dala tanggap, respeto sana ing may biye karela. Hindi namin intensyon maka-offend or makasakit na anyone. So please, tao din kami. Respect us as you would normally respect a person.
Ako po yung Keko yung Talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.